Taiwan eh. Hindi ko dun. Kung sa baldi kayo na bed, ay itong sa kasawala, dapat yung bibilan mo ito ba? Nice, nice, nice. Mayo pa yan, hulam na itong layayang ba? Gina. Hulam na. Nami, yung pumunit. Umaga na sis, ibalhin. Basi kayo na, may araw dito, nakalagay lang. Wala, hindi dapat gano'n. Kung kayo na dati, dua ka kayan. Ang dada ka sa baldi. Parang ganda na ka na ang puyo na. Paani man na. No? Ay, buto ka mo. Hindi ka kayon sa puyo ya? Hindi. Ha? Ewan. Ang bago mo ginayang, dito ka mamunit. Putat. Hindi ko malumpat ka dyan. Oh. Kwa ah.
doon. Oh. Ara pa na. Ha? 3% na lang gani ko. Oh.